Sa pagluluto ay kailangan ding maging masipag. Bakit kamo? Dahil ito ang magdedetermina kung anong magiging resulta ng inyong lulutuin. Ngayon ay tuturuan ko kayong gumawa ng Raisin and Cheese Filled Egg Tart. Ang una natin gagawin ay ang tart crust. Gumamit ako dito ng 2.5 cups ng harina. Dinagdag ko na dito ang 2 teaspoons sugar at 1 teaspoon salt. Half cup salted butter at macaroons. Half cup ice water. Dahil buo ang ating macaroons, kailangan natin itong dikdikin ng pinong-pino. Tsaka naman natin ito ihahalo sa ating harina. Halos lahat ng sangkap para sa crust ay andito na. Pag nahalo na ito ng mabuti, ay idadagdag na natin ang ating pinong-pinong raisins. Paborito ko talaga ang raisins kaya naidagdag ko ito sa ating recipe ngayon. Gamitin ang rolling pin para sigurado. Pagkatapos nito ay maaari natin itong palamigin sa ating ref. Ang filling naman ang susunod natin ihahanda. Gawin nating mabilis to save time. Gamitin ang whisk o kutsara sa paghalo nito. Maglagay ng 6 na kutsara ng asukal. 1 cup ng evaporated milk. Stir it well. Ilagay ang half cup ng tubig. Haluin ulit ito. 2 pinches of salt will be enough. Haluin itong muli. Ito na, atin nang ihanda ang ating tart crust. Kung wala tayong muffin cups, pwede natin itong diretso sa ating pastry disc. Gamitin ang malinis na kamay. Gumamit din ako ng tinidor upang i-mold ang ating crust. At pwede ka rin makabuo ng shapes o design sa gilid nito. Ang susunod naman dito ay ang paglagay natin ng egg filling. Titingnan ninyo gumamit ako ng brew pot dahil sa kakulangan sa tools. Atin itong ipasok sa ating oven. At i-bake ito at 200 degrees Celsius. Lutuin ito sa loob ng 30 minutes. Kapag may sobra, pwede rin gumawa ng malaking tart. Paglagay ng holes gamit ang tinidor para hindi lulobo ang ating egg tart. So ito na nga siya. Atin itong buksan pag half cook na siya. At dahil ang ating recipe ay Raisin and Cheese Egg Tart, huwag natin itong kakalimutang ilagay. At ito na nga ang kinalabasan ng ating recipe. Salamat muli sa inyong panunood at syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel.